once maanad na kag shampoo imong utok, di na kaganahan mo undag. No? Ako nakita rin, primero, ang niintrada rin, mga babae man, mga iskip, daghang ko mga, di ko mingong mga adik-adik ko, pero daghang ko mga babae, amigo, amiga, mga adik-adik. Ting exam na, James, asa mong kada ko 300, James, ako 500. James, sakto na niya mong kwarta, pero gusto ko ikaw mo drive, kay Nindot, ikaw mo drive, kay matagbaw, kay me, kay di ka ulit, kung siya mo, kay siyempre, kadadlaw kong suyo. Ngayon mga kadadlaw kong suyo, so, kay anak ko na ang pastor. So, magsige kong pangawag, kwarta, si Mahal. Ako mama, kay long time barangay Tresore sa Mulkan, tangalan pa rin. Bata pa ko, Tresore, nangyari kahon dito. Mga paraswildo, kapitan, barangay Tanod, kalang unsa man diha, mga unsa kagawan. Ako na mga muli, palit grabe. Mga ison, grabe kayo, mga paminaw, grabe. No? So, gusto na ko i-share ninyo nga unsa kadahutan o ang bati nga impact aning drugs. Grabe, lahi ni siya sa inom, sigarilyo. Opo, ang tirada ni. Imagine, unayon, mag-rape ang anak. Siya muna. Kamango ng mga kuna. Siya muna. Sagala na, may mga manapriso. Ito nga priso, 69 years old, direct. No? Dito, so, mga butanga, maulagi. Inom da, sagol siya po, dili, pure kay inom ra. Dapat yung siya po. Ang siya po, makausap sa timbrada, sa tao, sa iyang pagbati, laki na siya. Ang siya po, di mo ila, mag-rape o lula. Ha? Laki kayo na, mag-rape, grabe na. Muna nga, delikado na, umusanay na. Siguro ka mo, inyo, namoy amigo nga na, mga anak, no, pilmiro, bukutan pa, pero mutraidor kayo na. Basta naaalang na bisyon, traidor na di na kung saan. Huwag siya bura, unayo na, pangawat, ang yung mga kuwanda, ikana mo. So, huwag mo pangawat. Actually, musulog ko sa ubang na lugar, ilado na mga drug. Pwede mga tago na sila mga cellphone, taguan na nila mga barilo, kwintas, sapatos, tanan. Utog sa mga ini, valuable things na masukapan na usyabo. Taguan na nila kinanap ko. Ingana ko niya, gusto mo tanaw kanus ako nagsugod-suyok when I was 12 years old. So, wala'y kipili na nga edad ang syabo. Grabe na niya, ikusog na ba nun? Kaya sa walang kabalo, ako na yung pinipilad ko sa kwan. Grabe, police station niya, sige po, kami may manuban ng jeep sa una, no? So, ako sa nang i-share ninyo tungod kay nakatilaw ko siya buo na tungod sa influensya. According to Apostle Paul, bad company corrupts good character. Kung kinsa giuban-uban nimo, siya kung sa pagkakabuotan, dakong posibilidad matakdan ka. What we sow is what we reap, hindi ko mutuwa na. Pero tinuod jud nga mangga nga punuan mamungaw mangga. Sa sige na po tanong og makadaot sa akong utok sa akong lawas. Ningabot ang panahon nga nag-aot ko. Way back 2012, that was January. Binagalas ako ng suyo. Di ka makoy amigo na kong gikan rehab. Murag katulo na rehab. Ninggawas. Pagawas niya na maligya niya po siya po. Ako may pamatundaan yung exor, paminaw mo. Ang rehab o prisonan, hindi makapabagpos tao. Ang uban, nabago ko tungkol sa kong uyag, buk-buk na. Lipaton na ng mga uyag, pero na-disco, musuyok ka. Nagdagaan ko, amigo nga na. Dilag nang napag-uos kong uyag, ito. Wala yung mga pabag ko, ginoo. Kanawa, dili religion ako mag-promote religion, no? Kami sa as PNP Records, wala din may gispo. Ngayon man si Dibati, pag-dibati mo di amigo ba si Dibati, lahan ako lambot anak, basta po padayon ko. Padayon ko giya sa mga kriminal, mga dautan, mga salbahis, paduol sa Ginoo. Kaya Ginoo, apilan yun ako Ginoo, kaya di man tayo mabagko kay Ginoo. Ang magapaundang lagi di magsuyok siya po, Ginoo. Kanang ingon nila, buk-buk na, ngay disco, magsuyok na. So, addict yun na, occasional, drug addict na. As long as nisagi mong prayer, mubo rin, pero kinasingkasing, sincero, kang Lord, tabang ni ito, kapoy na ganyan kinabuhi. Gusto ko nga mabuhi, hindi kalimutan na nga, mga matay na butakaran, paminaw, mga escape. Mayo nang magbilit, nagmaayon, di kasiya.